Nay! Nay! Ellen, anak! Payakap nga! Ay, naku. Miss na kita ng sobra, anak. Ako din, Nay. Ang saya-saya ko kasi nakauwi na kayo. Ako din naman, anak. Alam mo kung ano mas masaya sa pag-uwi ko, anak? Yung hindi ka na aalis, Nay. Dahil dito ka na for good. Oo nga, anak. Hanggang ngayon, hindi pa din ako makapaniwala. Halos 2 dekada na po kayong nagtatrabaho sa abroad. Oras na para magkasama na po tayo palagi. Saka ngayon nakagraduate na po ako. Panahon na din na para makapagpahinga na kayo. Ako na po ang bahala sa inyo, Nay. Ay, ang sarap naman pakinggan ang mga sinasabi ng anak ko. Tara na, uwi na tayo. Naku, naunahan mo na naman ako, anak. Gusto ko pa naman ng ipagluto ka ng agahan. Okay lang po yun, Nay. Madami pa naman pong araw. May jet lag pa po kayo niyan, sigurado ako. Magpahinga na lang po muna kayo, Nay. Ako na bahala. Ang bango naman itong kusina. Parang ang sarap ng agahan, ah. O sige na po, Nay. Upo na po kayo. Pinagluto ko kayo ng mga pagkain siguradong na-miss nyo. Naku, mukhang mapapakain ako ng madami nito, ah. Pritong tuyo, longganisa, pritong talong, kamatis na may sibuyas at bagoong. Na-miss ko nga ito, anak. Salamat, ha. O sige na, Nay. Kain na tayo. Pinagtimpla ko na din po kayo ng mainit na kape. Maupo ka na din, anak, at sabay na tayong kumain. Sige po. Nay, gising pa po ba kayo? Oo, anak. Halika. Tumabi ka sa nanay. Usog ba dito, anak, at baka mahulog ka? Oh, kamusta? Hindi ka ba makatulog? Matutulog na din po ako maya-maya. Nagpapaantok lang po ako. Nay. Bakit, anak? Paano nga po pala kayo nagkakilala ng tatay ko? Na naman? Ilang beses ko nang kunento yun sa'yo, ah. Kwento mo ulit. Sige na, Nay. Gusto ko lang marinig ulit sa'yo. Sige, di ba noong bata pa ako, namasukan akong kasambahay sa pamilya ng tatay mo. Hindi ko naman inaasahan na magkakagustuhan kami. Bakit nga po ulit kayo nagkagustuhan? Ay, ito namang anak kong ito, paulit-ulit. Kasi nga, una, ang layo ng agwat ng estado ng buhay namin. Ang yaman-yaman nila. Samantalang ako, isang kahig, isang tuka. Pangalawa, kung gaano kalayo ang agwat ng pamumuhay namin, ganun din ang layo ng agwat ng edad namin, anak. Mahigit 1 dekada ang tanda niya sa akin. Bakit nagustuhan niyo pa din ang tatay ko, Nay? Kasi nga, napakabait. Hindi lang sa akin, ha, sa lahat. Sa yaman nila kung tratuhin niya kaming mga trabahador sa kanila, parang kapantay lang namin siya. Kasabay pa nga namin siyang kumain. Tapos po? Tapos, noong nabuntis niya ako, ipinaglaban niya ako. Pinanindigan niya yung ginawa niya. Niyaya niya pa nga akong magpakasal kahit tuto lang buong pamilya niya. Bakit po hindi kayo nagpakasal? Mahirap, anak. Kung gaano kabait ang tatay mo, siya namang mata pobre ang pamilya nila. Hindi ako magugustuhan ng mga kamag-anak niya. Naku, magiging kalbaryo lang ang buhay ko sakaling napangasawa ko siya. Nay, totoo po ba na gusto niya kayong pag-aralin? Oo. Sabi niya, pagkapanganak ko, mag-aral daw ako ng kolehiyo. Pag nakapagtapos na daw ako, ay pwede na kaming magpakasal. Pero ayoko talagang mapabilang sa pamilya nila eh. Pero ayun, patuloy pa rin siya sa pangungulit at pagkumbinsi sa akin. Kaya ang ginawa ko, pagkapanganak ko sa'yo, ayun, nag-abroad ako.
Hindi lang naman para makaiwas sa kanya ng tuluyan, kundi para na din mabuhay kita ng maayos. Pero Nay, may balita pa po ba kayo kay tatay? Ang huling balita ko nang hindi niya tayo makita, pagkatapos ng maraming taon ng paghahanap at paghihintay, tinanggap na niya na hindi ko siya gustong maging parte ng buhay natin. Kaya nag-asawa siya at nagkaroon ng mga anak. Ito Nay, okay lang po ba kung kontakin ko ang tatay? Susubukan ko po siyang hanapin. Yun nga lang po, hindi po ba kayo magagalit sa akin? Hindi. Bakit naman ako magagalit, anak? Karapatan mo yan. Pero ito lang masasabi ko sa'yo, anak, ha? Ihanda mo ang sarili mo dahil hindi mo alam kung ano ang magiging pagtanggap niya. Higit sa lahat, hindi mo alam kung ano ang magiging pakikitungo ng pamilya niya sa'yo. Sa bagay po, pero hindi naman po siguro nila ako aalip-pustahin, no, Nay? Kasi, Nay, napalaki niyo naman po ako ng mag-isa. Hindi din naman po ako maniningil sa mga naging pagkukulang niya bilang ama sa akin. Nagbabakasakali nga lang po ako na malay natin. Sabik din pala siyang makita ako. Tapos, baka alam ng mga kapatid ko na may ate sila at hinahanap din nila ako. Basta, huwag kang masyadong umasa sa mga magagandang mangyayari, anak, ha? Ihanda mo lang ang sarili mo. Ayoko lang na masaktan ka. Opo, Nay. Alam niyo po, wag po kayong mag-aalala. Kaya ko na ang sarili ko. Kayo nga ang nanay ko kaya matapang ako. Eduardo's Residence. Good morning. Hello? Hello? Abay, lokong caller. Tatawag-tawag, hindi naman nasagot. Ano? Gusto lang marinig ang boses ko? Kaloka? Ang dami-dami kong ginagawa. Istorbo? Aba, ikaw talaga. Kanina ka pa, ha? Hello? Hello po. Pwede po ba kay Mr. Eduardo? Sino ito? Si Ellen po ito. Tungkol saan ang tawag, Ellen? Pakisabi po na anak niya ako kay Vicky po. Ay, sus, Mariosep! Huwag kang magsasabi ng ganyan. Ayaw ni Mrs. Eduardo ng mga ganyang salita, ha? Baka masisante ako dito. Huwag ka nang tatawag dito, ha? Ethel, kanina ka pa paikot-ikot dito sa kinauupuan ko. Diyos mayo, magpirmi ka nga nito, ako'y nahihilo sa iyo. Ay, sorry po, sir. Alam kong may gusto kang sabihin sa akin, Ethel. Maupo ka nga din at mag-usap tayo. Naku, wala po. Sa tagal nating magkasama, kabisado na kita. Sabihin mo na kung ano man yung sasabihin mo. Sir, kasi po, may tumawag po kahapon. Kahapon? Oho. Ay, sino? Ellen daw ho ang pangalan. Ellen? Anak niyo daw po kay Vicky. Ha? Sir, may anak ko kayo sa labas? Ay, Ethel, bakit naman di mo ako tinawag? Andito lang naman ako kahapon, Sir, nataranta ho ako Baka biglang lumabas si ma'am. O isa sa mga anak niyo, natakot ho ako. Nag-iwan ba ng numero o address? Paano ko daw naman siya makokontak? Sir, sorry ho. Binabaan ko agad ng telepono, sir. Anak niyo nga. Oo, Ethel. Kapag tumawag ulit, paalam mo sa akin, ha? Matagal ko na silang hinahanap. Sir? Pasok, Ethel. Sir, ito po ang wireless phone. Nasa linya po si Ellen. Akin na.
Hello, anak. Tay? Matagal na panahon kitang hinanap, anak. Matagal. Ibigay mo sa akin ang contact details mo, anak. Ha? Ibigay mo. Gusto kong makita ng tatay. Tay, Mm. totoo nga po talagang napakabait nyo, no? Yung driver nyo sa kabilang table, mas marami pa atang in-order kaysa sa akin. Magana talagang kumain niyang si Loloy. Parang pamilya na ang turing ko sa kanya, anak. Sa totoo lang, matagal na kaming magkasama. Kaya naman, kapag ganyan, hinahayaan ko siya na kainin lang ang gusto ng kainin. Kasi madalas ko naman siyang kasalo at halos parang nakababatang kapatid na rin ang trato ko sa kanya. Pero dahil may special akong ka-meeting, tulad ngayon, ay pinaupo ko muna siya sa katabing lamesa. Gusto ko kasi na maging komportable ka habang nag-uusap tayo. Kumusta ka naman, anak? Tay, masayang-masaya po ako. Pakiramdam ko nga po simula nang mahanap ko kayo, nabuo na ang pagkatao ko. Alam niyo po, hindi po masukat kung gaano ako kasaya nang kinilala niyo ako bilang anak niyo. Alam mo, anak, hindi man kita nakasama ng mahabang panahon, nanatili kang laman ng puso at isip ko. Natutuwa rin ako, anak, kasi sa wakas ay nakita na rin kita. Nakita ka na ng tatay. Ang dami kong naging pagkukulang sa'yo, anak. Patawarin mo ang tatay, ha? Pasensya ka na, anak ko. Pasensya ka na. Wala po kayong pagkukulang, Tay. Tay, kahit kailan po, hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo. Salamat, anak. Salamat. Siya nga pala. Pirmahan mo to. Itong mga dokumentong ito. Konting pera ito na parte mo sa mga deposits at investments ko sa bangko. Ito naman, ito yung kopya ng last will and testament ko. Pinabago ko na yan. Nandyan na ang pangalan mo at naka-attach na ang calling card ng abogado ko. Kapag namatay ako, kukontakin ka niya para makuha mo ang para sa'yo, ha? Tay naman hindi na ako kailangan gawin ang lahat ng ito. Hindi ko naman kayo kinontak para lang dito Alam ko yun, anak. Ramdam ko na tunay ang hangarin mo, pero para ito sa iyo, anak. Sa totoo lang ay kulang pa yan bilang pangbawi sa matagal na panahong hindi kita nakasama. Kaya para yan sa iyo. Hello, Tay? Ellen, si Serena inatake sa puso. Nasaan po siya ngayon? Nandito kami sa ospital. Kuya Loloy, saang ospital po? Pupunta na ako. Tay. Sana naririnig niyo ako, Tay. Lumaban po kayo. Kunting panahon pa, Tay, kasi gusto ko po kayong makasama, Tay. At sino naman tong babaeng to, Loloy? Si Ellen po, madam. Anak po ni Sarah. Ito ba ang bastarda mo sa katulong ninyo, Ed? Ano pang ginagawa mo dito? Kukubra ng mana? Makakalayas ka na. At huwag ka nang babalik pa.
Kung ayaw mo ng eskandalo, hampas lupa, ambisyosa, mukhang pera, patay gutom. Hello? Ellen? Manang Ethel? Manang Ethel! Sana, Ellen. Maiiyak na naman ako. Ilang araw na akong umiiyak. Ang sakit-sakit kasi, Manang. Kahit sa uling pagkakataon, hindi ko man lang mapuntahan ng tatay. Hindi ko man lang mapuntahan yung burol niya. Kaya nga ako tumawag. Mahal na mahal ka ng tatay mo, Ellen. Alam kong gusto din niyang madalaw mo siya bago siya ihatid sa kanyang huling hantungan. Ganito, huling araw na ng burol ni Sir bukas. Malamang, nandito magdamag ang pamilya niya. Pero mamayang gabi, 9:00 pa lang, uuwi na silang lahat para makapagpahinga. Siguro, pwede ka nang sumalisi at pumunta sa lamay ni Sir. Pwede mong makasama si Sir kahit magdamag. Bukas pa naman ng 10:00, babalik ang pamilya niya sa burol. Salamat, Manang Ethel, ah. Dadalawin ko po ang tatay mamaya. Ellen? Anak? Nay, pasok po. Kumusta ka? Mabuti naman po. Ngayon ang libing ng tatay mo. Opo nga, Nay. Nagrosaryo na po ako para kay tatay. Pinili ko na lang din po na hindi na makipaglibing. Para po hindi na po ako makagulo. Nangako naman po sa akin si Kuya Loloy, yung driver ng tatay. Pupunta daw po kami sa punto ng tatay bukas. Kapag alam ko na po kung paano makapunta, ako na po ang dadalaw kay tatay mag-isa. Sige anak, hayaan mo. Sasamahan kita. Siya nga pala, pinagluto kita ng mainit na sopas. Hindi ka pa kumakain mula kaninang umaga. Oo nga po, Nay. Salamat po, ah. Ang bango-bango ng sopas, ah. Nagutom po ako bigla. Mabuti naman at nagustuhan mo. Sige na anak, kumain ka na. Dear Love, simula pagkabata, sabik na akong makita ang tatay ko. Gusto kong malaman kung sino ba ang mas kamukha ko sa mga magulang ko. Kung mamahalin pa niya ako tulad ng pagmamahal ng nanay ko. Naipagkait man sa akin ang bagay na yun, lumaki akong wala kahit katiting na tampo o sama lang loob sa kanya. Ang tanging nararamdaman ko, pananabik, pagmamahal, at pasasalamat sa buhay na ibinigay niya sa akin. Masakit mang isipin na wala na siya. Nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos dahil kahit sandali, kahit sa maikling panahon, nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama siya. Tatay, mahal na mahal kita. Hindi man naging buo ang pamilya na kinagisnan ko, binuo niyo naman ang pagkatao ko. Kahit sa saglit na magkasama tayo. Kahit na nagkaroon ng mga pagsubok sa buhay ko, kapag binigyan ako ng pagkakataon na pumili ng magiging tatay ko, kayo pa rin ang pipiliin ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake!